Bombo Roger at sa lahat ng mga nanonood at nakikinig ngayon. Good morning. Yes, Attorney, good morning. Okay. Attorney, simula day 1 hanggang day 17 ng impeachment trial, ano ang pinakamalaking pagbabago o development na nakita ninyo sa kaso laban kay Vice President Sara Duterte itong tuloy-tuloy sa trial sa Senator Judges, Attorney? Well, Bombo Roger, day 17 or day 18 na nga ngayon, ano? Nasa dalawang ano pa lang tayo, article of impeachment, no? Nauna yung Article 4 doon sa alleged threat, no, sa buhay ng Presidente Marcos, sa First Lady at saka sa Speaker of the House. So, yun yung unang article kasi na tinalakay at yun hindi nakadepende sa mga dokumento, no? Nakatutok 'yon doon sa ano ba ang sinabi, kailan sinabi at ano ang ibig sabihin ng mga sinabi ng pangalawang pangulo. Ito ba ay makonsiderang grave threat? Ito ba ay totoong banta? Na talaga bang sinabi niya ito? At 'yon, no, ang naging buod. In fact, sa pagsimula noon, nakita natin yung mga delaying tactics, no? But eventually, yung gusto ng depensa na i-play yung halos 2 oras na video ay eventually nagpumayag na rin sila dahil ginamit rin nila ang portions ng mga video na yon. So, at doon lumabas nga, no, na talagang sinabi ng pangalawang pangulo yon pero nagkaroon ng dalawang interpretasyon. Iba ang sa depensa, iba ang sa prosecution, no? Yung sinasabi ng depensa, may context yun dahil daw may threat din sa pangalawang pangulo, no? So, be that as it may, tapos na ang prosecution doon. Pero hindi pa nagpresenta ng ebidensya ang defense para naman baliktarin nila kung ano man ang naging mensahe ng mga testimonya mula sa NBI at iba pang witnesses. Dito naman sa Article 1, siguro nasa pang-4 o pang-5 testigo na, no? Pang-4 na. No, mayroon sa NBI, mayroon sa COA at ito ngang isang ngayon hostile witness, no? So, ang pagkakaiba naman ito, Bombo Roger, kung ang Article 4 ay doon sa kung ano ang sinabi, dito sa Article 1, nakadepende ito, no? Ang mga interpretasyon doon sa mga dokumento. At alam mo naman natin, ang mga dokumento ay hindi magsisinungaling yan. Kung ano ang makita mo dyan sa dokumento, ay posibleng yun ang katotohanan. At ito nga, no? Kaya naunang ipresenta muna ng prosecution yung taga-Commission on Audit to establish na meron ngang findings ang Commission on Audit, no? Meron itong notice of disallowance, may notice of suspension at merong mga pondo, no, na sinabi nitong hindi katanggap-tanggap, no, yung paggamit nito. Lalong-lalo na yung 125 million na confidential funds nung 2022, no. At etong mga testimonya na nagmumula sa Commission on Audit, yung mga dokumento, ay itinawid na ito doon sa mismong supposedly tao na pinagkakatiwalaan ng ating batas, no? Yung sinasabing special disbursing officer dahil siya ang nag-encash, no? Siya rin ang nag-withdraw. So dito natahi na. Natotoo ngang may yung mga sinabi ng COA na may pondong kinuha, may pondong nilabas, may niliquidate, ito kinonfirm na ni SDO Acosta. No, sinabi niya, ako nga ang nag-withdraw niyan. No, ako ang nag-encash niyan sa utos ng Vice Presidente. At dito rin na-establish, no, sa kanyang testimonya na dahil din sa utos ng pangalawang pangulo, yung pondo na yon ay ibinigay niya sa security officer nila na si Colonel Lachica na hindi naman isang banded or isang opisyal, no, na nakapangalan doon sa joint circular na pwedeng tumanggap ng pera, no? So yun yung pagkakaiba. Ulitin ko nung dalawang articles hanggang ngayon nasa day 18 na tayo. Nakatutok tayo dito sa mga dokumento. At dito nga Bombo Roger,
Dito natin nalaman, ang dami palang mga pangalan, no? Hindi lang pala si Mary Grace Piatos, andyan pa pala si Pagong, andyan pa si Ngit-Ngit, at ang dami-dami ng mga pangalan. May mga pangalan pa ng mga senador, no? Dalawang Lapid, Hontiveros, dati may Jokno. So talagang makita mo rito, ako personally, parang siguro nung ginagawa nila itong mga resibong ito, nagtatawanan pa sila, no? So ganun yung level ng treatment nila sa pondo ng bayan, no, na ginawang katatawanan na seryoso ito dahil ang ginamit rito ay pondo ng bayan. Sino ba ang accountable dito, Bombo Roger? Yun nga, attorney, kasi yun ang iniintay ng sambayanan Pilipino ngayon, yung supporting documents na sinasabi nila kung totoo ba yung mga palangan na Piatos, na kung Pagong, but balikan natin si Gene Acosta, attorney, kasi ito yung pinakamalaking kontrobersya ngayon, si testimonya ni Gene Acosta kahapon, kasi gaano kabigat sa legal perspective ang kanyang pahayag na umabot ng 500 million pesos na confidential fund ang kanyang inilabas, attorney, particular na mahalaga kasi yung 500 million ay nirelease niya kay Colonel Raymond Lachica. So, para sa inyo, attorney, ano yung nakikita nyo dito? Kasi may, kumbaga, may legal implication nito or accountability sa public funds, attorney? Well, ang mahalaga ang testimonya ni SDO Acosta dahil ito nga yung magtatahi, no? Doon sa naging testimonya o pahayag ng mga state auditors mula sa COA, no? Pero siyempre, pagkatandaan natin na si SDO Acosta ay hindi neutral witness. Kaya nga siya ay dineklarang hostile witness ng prosecution. Dahil sa katotohanan, no, siya ay nasa payroll pa rin ng Office of the Vice President at matagal na siyang nanilbihan kay Sara Duterte, no? Magmula pa nung Vice Mayor si Sara Duterte at nung maging Mayor si Sara Duterte, ginawa nga siyang Special Disbursing Officer din doon sa Davao, kung saan milyon-milyon na rin ang hinawakan niya, no? Kaya hindi mo siya masabi na siya isang profesional at neutral na testigo. Kaya naman nakita mo kahapon at nung mga nakaraang araw, Bombo Roger, no? Parang template, no? Parang recorded yung kanyang mga sagot, no? Pag ang nagtatanong ay ang prosecution, hindi niya maalala. Marami siyang hindi maalala, no? Hindi niya maintindihan kahit na nasa wikang Pilipino o Tagalog ay biglang hindi niya maintindihan, no? Ang maraming mga bagay-bagay, no? Sa tingin ko hindi ito inosente, no, na pangyayari. Kung talagang at the back of her mind ay deliberate ito, no, sa pagtingin ko pag-iwas doon sa mga maraming katanungan, no. Pero legally tingin ko malaki ang puntong nakuha rin ng prosecution dito. Kaya dineklara siyang hostile witness dahil una, siya ay umamin na ang nag-utos nga talaga na yung pera na confidential funds, kahit siya ang special disbursement officer or disbursing officer, siya ang dapat may hawak lang nito, ay binigay niya kay La Chica. At pagkatapos noon, hindi na natin alam kung saan ba dinala ito ni La Chica, no? Kaya parang naputol yung chain of accountability, no? At inamin rin niya na ganito ang kalakaran kahit nung nasa Davao pa sila, no? Basta utos ito ng pangalawang pangulo. Kaya kung tanungin mo siya doon sa kanyang ginawang liquidation daw, no? Doon sa sinubmit niya sa COA, kung tanungin mo siya sa mga detalye doon ay hindi niya alam. Ang palagi niyang template na sagot, ang nakakasag-alam niyan si La Chica dahil siyang may alam sa ground. Wala ako sa ground, no? Ganun, no? Parang ang ginagawa niya, dinediin niya, pinapasa niya lahat na responsibilidad, accountability doon kay La Chica, pero iniiwas niya na maging accountable ang pangalawang pangulo. Pero pakatandaan natin na Bombo Roger, doon sa mga dokumentong iniharap sa kanya, nakita mo naman, no? Yung mga liquidation nila,
may pirma doon si Acosta at may pirma rin ang pangalawang pangulo, Mhm. no? Na pinatotohanan nila yung mga liquidation nila doon, yung mga resibo at lahat-lahat na naka-attach doon sa kanilang liquidation. Pero ang isang kapansin-pansin doon, wala namang pirma sila chika sa lahat ng mga dokumentong ito, no? So talagang may problema doon sa checks and control at doon sa pagtupad, no, sa mga regulations na sinabi doon sa Joint Circular 2015, no, kung paano ba ang paghawak at pag-iingat dito sa mga milyon-milyong pondo na ito na confidential funds. Mhm. Ah, Magkaganon pa man, ang tingin ko ang mahalagang punto lang sa testimonya ni SDO Acosta ay yung talagang pag-link, no, na yung mga pondong ito ay hindi naman niya basta-basta ilalabas kung walang utos mula sa pangalawang pangulo. Mhm. Yun nga eh, yung para sa akin, mabigat na din yung sinabi niya kasi lahat ng utos galing kay Vice Presidente, attorney. Ngayon, attorney, kasi mismo pa, inamin niya, yung sabi mo kanina, inamin niya mismo, silang pumirma yung mga liquidation documents, pero sinabi niya, wala siyang personal knowledge kung paano ginamit ang pera. So ngayon, attorney, tanong ko, sino ang maaring managot dito kapag napatunayan na may irregularity sa paggamit ng pondo, attorney? Kaya ito nga yung tinanong din sa kanya, no, nung ni Attorney Ligutan at ng Mhm. ibang senator judges, alam ba niya na bilang special disbursement officer, no, yung pondong ibinigay sa kanya at kung mapatunayan na merong irregularidad doon, alam ba niya na isa siya sa mananagot, no? Hindi si Garnela Chica. Dahil kahit sinabi niya kay La Chica yan, siya nakakaalam, wala ngang ni isang papel na maipakita na natanggap nga nila Chica yung pera. Sinabi niya, meron daw acknowledgement receipt. Pero pagkatapos na mag-liquidate na sila sa COA, binawi raw nila Chica. Saan ka naman nakakita ng ganun na Bombo Ranger? It's a very convenient excuse, ano? Ah, sa gobyerno, talagang mahalaga. At kahit sa pribadong transaksyon, pag may pinatanggap ka, kahit 1,000 lang yan, tanggapin mo ha, andyan sa iyo yung pera na yan. Kailangan magpapirma ka. Kasi baka sabihin, bigla ng tao na binigyan mo ng pera, ay wala akong natanggap, wala kang katunayan, no? Wala kang ebidensya na natanggap ko. Dito pa kaya sa milyon-milyon, 125 million, 4 na bag na pera, no? Na ang isang ordinaryong Pilipino siguro hanggang sa buong buhay niya hindi niya makita yung ganong pera. Pero ganun na lang kasimple, no? So eventually, sino bang managot dito pag merong irregularidad? Kung sino yung nakapirma doon sa liquidation at sino yon? Kasama na si Acosta diyan, kasama na ang pangalawang pangulo, no? Dahil sila nga ang nag-attest doon sa mga liquidation reports na ito na pwedeng managot. At kung kriminal man yan, isa sa pwedeng kaso, no? Pag napatunayang hindi ito ginamit sa dapat niyang pagkagamitan, ay yung tinatawag nating plunder, no? Bombo Roger. Mhm. At siyempre, dito sa impeachment, hindi naman yan ang pinag-uusapan, yung criminal response liability, but eventually, no, pwedeng talagang gamitin ang mga ebidensyang ito para sampahan. At sa katotohanan, meron nang nakapending na kaso sa pagkakaalam ko sa Office of the Ombudsman for plunder. Yun na nga, attorney, kasi yun ang but hindi ma-excuse si SDO Acosta pag sakaling may pila na kaso sa kanila, attorney. Ay, hindi po maging excuse yun dahil malinaw sa Oo. Joint Circular na sino bang accountable dito, sino ang mga responsable. Kaya nga, doon sa Joint Circular na yan, andyan yung chain of accountability dapat, no? Sino ba yung nag-issue ng cheque? Sino yung nag-utos para i-issue ang cheque na ito? Sino ang nag-encash? Sino ang tumanggap, no? May mga accountability yung mga tao na yan dahil hindi po nila ito private na pondo, Bombo Roger, pagkatandaan natin. These are public funds, no? At bawat sintimo dapat, Hmm. public funds ito, no? Bawat sintimo ng pondo na yan ay dapat magiging accountable ka, no? Dapat i-explain mo kung paano mo ginugol
ang pondo na yan. Ah, Tama ba na ginugol mo yan? Milyon-milyon ang renta sa sinasabi mong safe house. Inubos mo yan in 11 days dahil sinabi mo nagkaroon kayo ng tree planting, nagkaroon kayo ng Christmas party, kung ano pa, no? Tapos sinabi mo pinambili mo ng gamot at pagkain, at kung ano-ano pa mga paggugugulan. Tapos ang wala ka namang resibo dahil sasabihin mo, ay yung mga gamot na yan confidential. Pwede ba yung ganun, no? So talagang merong mga responsibilidad diyan. At tama na ba yun na sabihin mo, si Mary Grace Piatos, si Andy Lim, si Sien Ngit-Ngit, at si Pagong ang nakakatanggap niyan. Maniwala kayo sa akin. Tanggapin nyo na lang ang sasabihin ko. Totoo yan. Pwede bang ganun yun, Bombo Roger? Kasi kung ganun at ganun ang magiging patakaran natin, ay talagang mababangkarote ang ating bayan. No? Sasabihin na lang, oh, basta natanggap nila yan. No? Wala kang maipakitang isang nikatiting na resibo, at kung meron man, sa susunod na mga araw, yan daw ang patutunayan, Bobo Roger, kaya abangan natin. Ano? Ngayong mga resibo na yon, halos iisang o ilang tao lang ang gumawa kahit magkakaiba-iba ang mga pangalan. Yun ang Attorney Oxig, yung talagang inabangan natin ngayon. Okay. Attorney, kasi meron pang sinabi si SDO Acosta, itong kung bakit siya napili ang Special Disbursing Officer. Sabi niya, kahit kumbaga hindi niya siya alam kung bakit siyang pinili ni Vice President Duterte as Special Disbursing Officer, kahit wala siyang formal training para sa confidential activities. So, attorney, tanong dito, gaano ito kahalaga sa pagbusisi ng accountability, attorney? Well, wala naman doon, kung tingnan mo yung joint circular, wala namang sinabi talaga doon ano na yung mga SDO ganito ang requirements, no? Pero I think yung admission niya na wala nga siyang talagang training ay ano yon, mahalaga yon dahil maipakita na kung sino-sino lang pala nilalagay diyan, no? At ang hinahawakan hindi lang daan-daan, libo-libo, kundi milyon-milyon na pondo ng bayan, no? Dapat merong degree rin, no? Of knowledge, no? Ang isang individual. Imagine, hindi ko nga malaman, Bombo Roger, kung talagang nagmamaang-maangan lang siya o talagang hindi niya alam, ano? Dahil hindi nga niya alam kung ano ibig sabihin ng fiduciary responsibility, no? Napakatagal mo ng SDO, hindi mo alam kung ano yung responsibilidad mo as an SDO, no? Para bang pinapalabas niya, ang responsibilidad ko lang kuha ng cheque, punta sa bangko, in cash ito, bigay doon sa kung sinong iutos sa akin, no? So, naipakita doon na qualification pala para sa kanila, kung sino yung SPO, yung tao na susunod at susunod lang doon sa utos ng kanilang accountable official, na walang iba kundi ang pangalawang pangulo, no? At siguro ganun din ang nangyari nung SDO sa Davao. Sabihan siya, oh sige, punta ka na sa bangko, o ito, withdraw mo, o ibigay mo sa ganito, no, na confidential funds. Hindi po ganun ang contemplation ng batas. Dahil dapat yung SDO ay maingat siya. Kaya nga siya dapat yung special disbursement, no? Yung pag-release niya ng pera, dapat tinitingnan niya, ito ba ay may karampatang ebidensya na kailangan gastusin ko? Ito bang tatanggap nito ay tama ba na siya ang tatanggap, no? Hindi yung basta na lang bulto, o sige ibigay ko, bahala ka na diyan, no? Bahala ka na. O ayan ang hundreds of millions. Sabi ni Vice President, ikaw na daw ang bahala. Hindi po ganoon ang tingin ko ang purpose ng joint circular at ng batas mismo regarding confidential and intelligence funds. Yun na, attorney, kasi kumbaga kung anong sinabi niyang boss, yun ang gagawin ni SDO Acosta ngayon. Kasi base sa pahayag na kahapon, attorney. So, sa ngayon, attorney, kasi kung ang depensa naman ay SOP lamang ang proseso at matagal na itong ginagawa sa Davao City, sapat pa ba ang argumentong SOP para maging legal o valid ang isang proseso sa paggamit ng public funds, attorney?
Ay hindi po sapat 'yan. Hindi at saka hindi po depensa 'yan, no? At it's not even a justification, Bomborodja, na ah, sinabi kasi doon sa pagtatanong ng abogado ng depensa, di ba wala namang notice of disallowance doon sa Davao. Wala namang mga ganitong question, no? Hindi ibig sabihin na walang nangyaring kontrobersya o walang naging findings ang COA na tama yung proseso, no? Kaya nga umabot tayo ngayon dito sa impeachment trial dahil pagkakataon na rin ito na makita at malaman ng sambayanan na ganito pala ang pinagagawa sa pondo ng ating bayan. Na ang liquidation pala nila sa confidential funds, at sinasabi ko ito, Bombo Roger, malamang kung totoo ito sa Office of the Vice President, ay ganun din ang ginagawa sa iba pang mga pondo ng confidential funds sa iba pang mga opisyal, no, ng presidente, ng kung sino-sino pa na tumatanggap ng Office of the Ombudsman, dahil alam ko yung Ombudsman meron ding confidential funds at yung mga iba pang mga ensya. Kaya ito nga ang isang silver lining dito. Pwede na nating tingnan ngayon lahat ng confidential funds, no? Kaya baka sabihin kasi ng marami, bakit sinisingle out lang itong ang pangalawang pangulo, no? Political ito, pampolitika lang ito. Sa ngayon nakatutok. Siyempre doon sa pangalawang pangulo dahil siya pa yung nakitaan ng ebidensya, dahil nga doon sa ginawa nilang paggasta ng 125 million na confidential funds in 2022 na wala namang pondo dapat ang OVP. Pero sino ba ang nagbigay nito? Ang Office of the President, no? So, ito Bombo Roger, sabi ko hindi justification, no, na ganito ang SOP sa Davao. So SOP na rin ngayon dahil yung kung nakasunod sa alinsunod sa joint circular yan, ay dapat walang notice of disallowance, no? Kung alinsunod sa joint circular 2015 yan, ay dapat walang utos ang COA na ibalik nyo itong pondo na ito, no? So nakita natin ngayon dito, talagang ang tawag ko nga diyan na Bombo Roger, yung budgetary impunity, no? Yung impunity, kaya namin gawin ito dahil hindi naman kami mananagot, no? So sa lahat ng mga issues, no, pwedeng lalabas talaga itong issue ng impunities. So usapin man ng human rights yan, sa usapin man ng mga patakaran yan, no? Andyan yung impunity at dito makita natin yung budget. Dahil kita mo naman, no? Ang ibibigay lang nila acknowledgement receipt. Tapos yung acknowledgement receipts na yan, kung kanino-kanino pa nila pinangalan. Mary Grace Piatos, Pagong, Andy Lim, no? So, mahalaga talaga, Bombo Roger, no, na itutuloy-tuloy ito, no? At aabangan pa natin ang iba pang mga testimonya na magmumula sa ibang mga testigo, na yung kanyang logical conclusion. Makita natin kung paano ginasto yung pondo ng ating bayan, Bombo Roger. Yun nga, ito rin. Kasi yun ang mahalaga ngayon. Okay. Kasi karamihan, bakit si Vice President lang ang binubusisi ang itong mga confidential pa? How about ng mga ibang opisyal, presidente, senator at mga congressman? Yun ang karamihan na doon sa mga depensa, ang mga Duterte, attorney. Okay. Attorney, bilang human rights lawyer, paano ninyo tinitimbang ang dalawang prinsipyo na karapatan ng respondent na magkaroon ng fair trial at ang karapatan ng publiko na malaman kung paano ginagamit ang kanilang pondo, attorney? Well, ito palagi ang linya nung pangalawang Pangulo at ng kanyang mga kaalyado noon pa man nung sumabog itong pondo ng confidential funds na way back in 2024 or 2023 kung maalala ko. Sagutin namin yan at the proper forum, no? Hindi nung pinatawag sa House, hindi rin sinagot ito. Nung magkaroon ng budget hearing, hindi rin sinagot itong mga legitimate issue na ito. At sabi nila doon na lang sa impeachment, no?
Noong 2025 na impeach pero inakyat din nila sa Korte Suprema at pinawalang silbi ito ng Korte Suprema. Kaya na impeach muli. At ito nga may trial na. Pangalawang impeachment na ito no. Na-impeach na siyang pangalawa ng House at ito nagkaroon na ng trial. So dito, hindi mo masabi na yung karapatan ng pangalawang pangulo ay nalabag, no? Dahil ito na nga binigyan siya ng sinasabi nating due proseso, no? Ang prosecution maglatag sila ng kanilang ebidensya at ang pangalawang pangulo ay mabigyan ng pagkakataon na kontrahin o questionin itong mga ebidensyang ito. Sa katunayan, bibigyan rin ng pagkakataon ang pangalawang pangulo na maglatag at magpresenta ng kanyang ebidensya. Kaya wala nang puwang yung sinabi nila na lalabag ang karapatan, no? Ng pangalawang pangulo. At katunayan, may isang karapatan dito na dapat din nating tingnan, ang karapatan ng mamamayan. Dahil nga, sa basic principle of our Constitution, a public office is a public trust. Andyan ang mga opisyal ng bayan, halal man o appointed, dahil sa tiwala na ibinigay sa kanila ng mamamayan. Kaya dapat sasagutin nila ito sa mamamayan. Isang sintabo man yan, isang daan man yan, 1,000 man yan, 1,000,000 man yan, o daan-daang milyon, mas lalo't higit. No? Dapat managot sila. Kaya ang impeachment trial na ito, hindi lang ito tungkol sa prosecution, tungkol sa depensa, tungkol sa mga senator judges. Ang isang mahalagang component dito or stakeholder, Bombo Roger, ay ang bayan, no? Ang publiko, ang taong bayan. Kaya dapat nga talagang kahit na kinakain ang oras natin ito, ay abangan natin, sundan natin ang nangyayari sa impeachment trial, no? Dahil pondo ng bayan, pera natin, nagmumula sa ating buwis ang nakasalalay o involved dito na pondo. Hindi nila ito pribadong pondo. Pero kung tingnan mo kung paano nila ginastos, para makita natin parang ATM lang nila yung confidential funds, no? Na gastusin nila kung ano man ang gusto nila. Party, kung ano-ano pa dyan, no? Habang hirap na ang ating sambayanan dahil nga sa matinding krisis na dinaranas natin, Bombo Roger. Iyon na nga susunod na tanungin ko sana sa inyo, Attorney. But nasabi mo na talaga, nakatuon talaga ng constitutional accountability itong impeachment trial. But hindi pagkalinlang nga may sabi na political battle na rin itong trial against kay VP Sara Duterte. Okay. Attorney, maraming salamat sa oras na binigay nyo na naman dito sa Bombo Radio Lawak. Alam ko, marami pa tayong pag-usapan dito kasi matagal-tagal pa itong trial against kay VP Duterte. So ngayon, ano po yung masasabi nyo ngayon? Lalo na ngayon kasi medyo parang palapit na makikita kung paano nila ginasto ang pundo ng Office of the Vice President. Duterte, go ahead po. Well, hinihikayat ko ang ating mga kababayan, sundan natin ito, no? At kung mayroon tayong kapamaraanan na maipaabot ang ating mga saloobin, ang ating mga hinaing, ay ipaabot din natin. Dahil sabi ko nga, ating pondo ng bayan, ating pondo ito ang pinag-uusapan dito at hindi naman nila pribadong pondo, no? Mahalaga na engage ang mamamayan dito at dalhin ito sa kanyang logical conclusion, no? Na magkaroon ng botohan kung may kasalanan nga ba ang pangalawang pangulo o wala, no? Kasi kung may kasalanan siya, ayon sa ating saligang batas at ang mamamayan ang gumawa ng saligang batas na ito. Sila rin ang naglagay ng accountability mechanism na impeachment, no? So kung may kasalanan siya, ang panawagan ng mamamayan ay tanggalin na siya bilang pangalawang pangulo. Siyempre, kung wala siyang kasalanan, ay pwede siyang manatili, no? Pero yun ang mahalaga, tapusin ang prosesong ito dahil ito ang inilagay, no, ng ating mamamayan bilang accountability mechanism kung paano mapanagot ang ating mga high officials, no? Hindi naman sila ordinaryong empleyado, opisyal lang ng bayan na dalhin mo lang sa civil service o dalhin mo lang sa ombudsman para matanggal na sila, no? Dito nga dinadaan natin sa isang masusi at makuting proseso. Dahil nga tinitingnan natin na ang pinanghahawakan nilang posisyon ay matataas. Pero hindi ibig sabihin dahil mataas ang kanilang posisyon ay exempted na sila sa accountability, Bombo Roger.
Maraming salamat, Attorney Carlos Isagani Zarate. Good morning, Attorney. Maraming salamat. Ang magandang umaga din sa ating lahat. Okay, ngayon na po ni Attorney Isagani Zarate.